Posible nga kaya na itong si Yang Giao na coach ng Raynor Elasto Painters ay mapunta dito sa SMC at malamang na mabagsak niya ang pwesto ay itong San Miguel Beer. Iyan ngayon ang tanong ng karamihan kung ito bang si Giao ay lilipat na dito sa SMC. Unang-una, itong si Yang Giao at si Al Francis Chua ay matalik ng magkaibigan. At yan ang dahilan kung bakit nung si Giao ang humabog sa Gilas Pilipinas, all out ang support ni Al Francis. At isa pa, may mga nagsasabi na ano ba ang nangyayari dito sa Rain or Shine. Kung hindi naman sila nagkakaproblema doon sa players dahil mahuhusay naman yung players nila, bakit bumagsak ang performance? Ang tanong na karamihan, baka ang management ng ROS ay nangangailangan na ng panibagong approach dito sa kanilang lineup at baka bagong sistema na rin. At syempre, alam naman natin na itong SMC, kung pag-usapan lang ay yung support, dito sa mga coaches at players nila masasabi natin na talaga isa sila sa pinaka or siya talaga ang pinakamalaki na ibibigay sa lahat ng companies dito sa PBA of course alam natin na hindi lang naman yung financial ang tinitignan ni Coach Yeng Yao dahil obviously mas malaki na kukuha niya sa NLEX pero pinili niya sa Rain or Shine dahil dito meron siyang freedom of choice na gawin yung gusto niya pero kung siya ay malilipat for example sa San Miguel sigurado na hindi niya raranasin yung nangyari sa kanya sa NLEX na ginamang farm team ng TNT dahil alam natin of course na Miguel yan ang flagship team nitong SMC so ang tanong na lang ay kung gaano pa katagal itong si Coach Yeng Giao dito sa Rain Shine Elasto Painters at of course alam natin if ever na mag decide ang ROS ng bagong management o bagong coach sigurado na itong si Yeng Gyao kukunin yan nitong SMC dahil alam naman natin na talented yan at pupwede-pupwede siya, for example, sa SMB. Nako, good news talaga ito para dito sa barangay Hinebra. Dahil itong si L.A. Tenorio ay maglalaro na dito sa susunod na game ng Hinebra kontra Terra Firma. Very, very good news ito para sa lahat ng fans ng PBA. Hindi lang ng barangay Hinebra. Dahil syempre alam naman natin kung anong pinagdaanan itong si L.A. Tenorio. At marami nga ang nag-akala noon na hindi na siya makababalik. Pero ito na ang bagang general ng Hinebra. Sabi nga nila, si Tiniente ay magbabalik na. At ibig sabihin ito lalong lalakas itong backcourt ng Hinebra. Nakita naman natin kung gaano ka tindi yung kombinasyon nitong si Maverick Ahan Misi at nitong si Stanley Pringle ngayon. At kung idadagdag mo pa si L.A. Tenorio, lalong lalalim yung backcourt rotation nitong Hinebra. Siyempre, hindi naman natin inaasahan na ibababad ng todo-todo itong si LA Tenorio ni Coach Tim Cohn. Pero, yung makita lamang ito si Tenorio na nasa isang jersey ng Hinebra at naglalaro, siyempre maraming fans ang sasaya dyan. At uulitin natin, hindi ng mga Hinebra fans kung hindi lahat ng fans ng PBA ay magiging masaya na makita muli itong si Tenorio na naglalaro para sa Hinebra. Siyempre, sa ngayon kung pag-uusapan naman natin yung game mismo, terra firma daw makakalaban nila, at syempre, hindi yan pwedeng ismolin. Hindi pwedeng maging overconfident ang Hinebra. At nakita naman natin yung nangyari dito sa laban nila kontra Blackwater. Kung saan kamote po silang matalo at natambakan ng first quarter. Kaya ka kailangan umpisa pa lang ay palakasin na ng Barangay Hinebra yung kanilang laro. At ayon din dito kay Coach Tinko may posibilidad na ito si Jamie Malonzo ay maglaro din dito sa game nila kontra Terra Firma. So yung mga injured players ng Hinebra ay unti-unti nang bumabalik ang iniintay na lang talaga nila ito si Jeremiah Gray pero alam natin lahat medyo matatagalan bago makabalik ang nasabing wingman dahil matindi yung mga nadali niya na mga injury. Samantala naman ito si Arwin Santos ay ayon dito sa latest report na lumabas sa spin ay mukhang hindi maganda o hindi masaya dito sa ginawa ng SMB dito sa mga jersey numbers nito si Danny Siegel at itong si Alex Cabagnot. Siyempre, doon sa mga nakakatanda pa, of course, alam niyo si Danny Siegel, number 42 yan. At ito si Alex Cabagnot naman ay number 5. Saka, sa kasalukuyan, itong jersey number nitong si Alex Cabagnot ay ginagamit nitong si Alin Bulanadi at yung jersey number ni Danny Siegel ay nung import nila na si Ivan Aska. Sinabi nitong si Arwin Santos na dapat daw ay iniretiro na ng SMB ay yung mga numbers na yan bilang respeto dito sa mga players na nabanggit syempre alam natin na si Alex Cabagnot ang laki ng naiambag niyan napakaraming na itulong niya doon sa mga kampiyonato ng San Miguel Beer at ito si Danny Siegel para doon sa mga matagal ng fans ng PBA alam naman ninyo kung ano na i-contribute nitong si Danny Siegel kasama niya noon itong si Daniel Defonso at si Olsen Racela ng mga championships noong San Miguel noong late 90s at early 2000s kaya sabi ni Arwin Santos dapat daw yung numero ng mga nabanggit na players ay iniretiro na ng SMB o kaya ay hindi na pinagamit out of respect para doon sa mga nabanggit na players. Sa ngayon, hindi pa natin natitiyak kung bakit nga ginagamit ng SMB yung mga numbers na yon at marami rin ang nagulat bakit hindi niretiro ng San Miguel Beer yung mga nabanggit. Partikular na ito si Danny Siegel dahil napakalaki ng naitulong niya sa San Miguel Beer. Actually, mas na yung number nito si Daniel Defonso ay hindi rin nila niretiro. So, iyan ngayon ang nakapagtataka pero sabi nga ni Arwin, iyan ay desisyon ng management at wala naman silang magagawa. At management lamang ang nakakalam kung bakit nila ginagawa ang mga ganong bagay. Bibigyan nga ba ng contract extension itong coach ng Magnolia na si Chito Victolero? Yan ngayon ang tanong ng karamihan dahil ang ganda ng nilalaro ng Magnolia sa ngayon. Siyempre, marami magsasabi na sobrang aga pa, eliminations pa lamang. At kilala daw ang Magnolia na malakas sa eliminations pero kinakapos sa bandang huli. Pero sa ngayon, mukhang maganda talaga na giging performance ng Magnolia at mukhang satisfied daw ang management dito sa nagiging takbo nitong kanilang sistema. Magaling din yung import nila, siyempre nakita na natin magdaro. At sa ngayon, mukhang ito raw kanilang management ay kontento dito sa nangyayari sa kanilang lineup at yan nga ang dahilan kung ba't ang Magnolia ay hindi na tumatanggap ng mga trade offers dahil alam nila na solid na yung dine nila at wala ang dahilan para sila ay kumuha pa ng ibang player. Sa ngayon, kailangan din natin syempre i na itong Magnolia, kahit sabihin pa ng iba na marakas yan sa umpisa pero kung nakapu sa huli, mukhang na tandaan na nila o alam na nila yung lessons na kailangan nilang gawin para sila ay manatili na consistent hanggang pagdating ng playoffs. Dahil sa ngayon, itong Magnolia, nakita naman natin, kahit itong tampakan ng 26 points ng Hinebra, ay ginawa pa rin na humabol. Oo, sabihin na natin na naging kontrobersyal yung ending. Pero, nakita doon na yung lang effort ng Magnolia na humabol mula sa isang napakalaking lamang ay isang patunay na talagang siniseryoso ng Magnolia yung kanilang pagbago, pagbago ng sistema at sa reputation nila kaya sa ngayon pwede natin of course syempre yung credit nandun sa import at nandun sa mga players pero kailangan din natin bigyan dapat ng credit itong si Coach Chito Victorero dahil naging maganda yung chemistry at yung pagdevelop nya lalo na dito kay James Laput na lalabas sigurado laro nyan kapag dumating na dito sa Philippine Cup kaya abangan natin ang developments shout out kay Joseph Pineda kay Donel Santiago binabati din natin si JJ Sibom, Romeo Conchada, Jonald Malyari, si Idia Garcia, Junjun, Anji, Patpat at Biboy Matas, Joshua Giray, Espejo at Rosales Family, Noel Corpus, Princess Yumi Corpus at Girlie Baduria, Ireneo Salangsang, Edwin Carmona Jr., si Judy, Edwina, Shaina, Carl Jaira at Jonah Villarosa, Enju, si OG, Len Gio at Gia Santillana at Tagde Family, si Junicio Mercado, RG Bueno at Dalina Family, si Ronald Barbosidad, Rico Olarte, si Kagawad Katsakino Dukusing, si Reden Elena, Laila at Bonbon Lansang, at si Jordan at John Reddy at Sid Maria.